Mm. Yan. Mm. Depende sa'yo. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Ginamos at nilagang kamoting kahoy o kaya balinghoy at saka nilagang saging, nilagang mais at inihaw na mais. yes mga kapudibis at meron tayong hiniyaw na pampano, linagang talbos ng kamote at saka rice. At Opo. drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Mangantana po. Opo, titikman natin yung pagkain ng Bisaya at Mindanao. Karamihan po nakikita namin kumakain dito yung mga kababayan natin taga Visayas at Mindanao, ayan. Paborito ni ni Chinky Pacquiao. Talaga? Oo, tikman ito nilagang tayo sa'yo. Hindi niya apote. Oo. Ito. Meron din kami dito, guys. Ito. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Mga tamo. Masarap din pala, no? Sa akin pa ang tawag dito, alubebe. Sarap. Yung ginamos natin, nilagyan po namin siya ng kalamansi at konting sili. Yan. Para sumarap. Ayan, alin siya. Masarap po pala, lalo na pag sinasawsaw mo siya sa ginamos yung sa akin. Try nyo na. Higa ko na to. Ito sa'yo. Sige sa amin ng isda. Baba ko na rin tong kanin. Lagay natin dito yan. Diba? Ang sarap. Lasang-lasa talaga yung isda. Kasi isda nga talaga. Mag-rice ako ngayon. Isda nga naman talaga eh. Sarap. Tamang perfect combination yung ginamos tsaka saging. Try nyo na, kamoting kahoy, tapos nilagang sa akin. Ito healthy mukbang. Yes. Busog ako eh. Kumain ako ng linagang upo. Upo. Sarap.
Sarap. Kain natin sa kamoting kahoy. Try natin to. Kamoting kahoy o kaya naman balinghoy. Balik mo eh. Yan. Diba? Pero mas masarap yung saging. No? Mas masarap siya sa saging, no? Depende sa ano. Sa panlasa ninyo kung anong gusto niyo. Ikaw, mas masarap sa saging. Saging. Ikaw. Ako, parehas lang naman. Balik ka dito. Sarap. Minum na ako. Hindi ako. Hindi na ako mag-cheers. Sarap. Sarap mo paano pa. Yeah. Sinasasod din sa ginamas ka? Pwede rin. Try nga. Depende sa'yo. Gusto mo o ayaw mo. Pero sa ibang probinsya, ganun. Galing mag ni Vivian. Parang rabbit. Ano nga? Kailangan nakapikit ka. With feelings. Para ninanamnam mo yung sarap nun. Oh, ano ba? Maglaro nga tayo ng ganito sa Christmas party natin, sa reunion. Yung paunahan, no? Makaubos ng mais. Gano'n. Sabi, ma'am, mananalo to, malaking bunga nga. Pinakamalaki mo naman. Kahit malaki to, maraming talent. Talaga na maraming talent yun. Kahit isusubo. Oh. Kahit di mo bayaran yan, lahat isusubo. Siyempre. Mas masipag pag may bayad. Siyempre. Malamang, sinubo mo na, ikaw pa magbabayad. Ano yun? Swerte nila. Mababash tayo. Ay, mga dyan. Mga green-minded. Green-minded kayo. Kala nyo susubo. Mga pagkain, syempre. Yan yung mga kinakain namin. Kala nila yan, no? Masarap. Try nyo. Ganun, no? Masarap.
Tulad nito, ginastos namin, maliit lang. Oh. Magkano? Siguro 152. Pag malaki, 1.5. Ganun. Hindi, mahal kasi yung mais ngayon. Dito sa amin sa ano, depende sa ano, 1 kilo 70. O, mahal na yun, di ba? Dati ano lang yun, 30, 50, 20. Okay na lang to. Ayaw mo na kanin? Alam ko, ayaw mo na kanin. Sarap ng pompano, no? Oo. Malinamnam. Sobra. Malinam naman siya. Paborito ni ano to? Ni Yarwawa. Ni Lola. Ayaw ko sumama. Ito. Ang sarap ng ano. Ito. Sipin natin yung ulo. Baka matinik. Tama natin, baka matinik ako. Musukap. Sarap. Mamaya ako na lang ubusin pa. Alang yun. Ayan yung mahirap sa mais eh. Alin? Sumisiksik yun sa ipin. Yakot tayo. Nakakatakot yung mga tinik. Oo, malalaking tinik niyan, dandan. Kaya na nga po, Davis, try nyo na po yung ginamos, lagang saging, at nilagang kamoteng kahoy. Ayan, try nyo po. Tsaka mais din po para matikman nyo din. Masarap po. First time natin na, ano yun, no? Yes. First time namin natikman yun. Na-curious po kami sa mga kasi napapanood namin sa mga kababayan natin taga Visayas, Mindanao. Sarap na sarap kasi sila. Kaya pati kami na-curious din.
Nagot yung ulo sa akin. No? Ayan. Sarap. Pati utak ka. Kainin mo pati ulo. Ay, mata. Wala na. Wala na. Ayun na yung ulo. Di ba? Malinis akong kumain ng tilapia. Ay, ano? Pampano. Ade, magaling mangimay ng isda yan. Tapos na Laki ka tayo. na yan ah. Oo, was na. Ano na? Gusto pa. Kala ka busog ka? Bitin ako. Sarap. Bitin daw siya. Hintayin natin si Miriam. Okay na. Meron pa sa baba. Sarap. Yan. Okay na. Shoutout po sa Matibay. I love you. Team Matibay, I love you so much, Team Matibay. At kay Siopaw Lea Payawan, Baby Alison, Regina May Banyares, thank you so much sa inyo. And I love you. Yes. At kay Franny Kimi, thank you so much, Franny Kimi. Ate binigay Kimi, mong I love blessing you sa po. amin. At kay Franny Lenny at kay Franny Rizali, ayan, I Hello. love you so much mga friends ko. At kay Queen Queen Natsu, Natsu. Sisi, Gat Wilson, I love you so much, Sisi. Kumari kong tunay, pagaling ka. I love you Oo, po. I love you. Ate Kimi. At Ate Lea Payawan, thank you so much sa binigay mong gift sa live. Nag-live ako sa TikTok. Nag-send siya. Oo, hindi ko alam ano yun. Thank you so much sa Ate Lea Payawan. I love you po. Love you, Ayan. Siopaw. Senior May, Jason Laksamana, Mads Ellen, Stella Batusin, Ende Ensele. Edenya and Ensele at kay Yes. Nanay Babes, Marina Nanay Babes. Kaluya at kay Nanay Susan. I love you. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, TikTok ni BPM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.